Hi guys, manihapon. Utan. Utan nga. Ginisa. Ginisa nga utan. Kalabasa wa. Sikwa. Pinanang bolinaw gamay kaayo. Balladeer Ronnie Liang excited na sa darating na milestone sa kanyang career. Sara Geronimo at Janine Teñoso, muli sa nakaraang 32nd awit. Nakaraang. At alamin ang Magic 8 official entries sa darating na Metro Manila Film Festival. Sasabihin natin sa parents ko lahat. Pagkatapos sasabihin natin sa kanila na magpapakasal na tayo. Nag-aaral ka pa. I think it's time to have kids and start a family. Bakit? Gusto mo na ba? Kung ano man ang pagkukulang ko sa inyo, Carlo, hihingi ako ng tawad. I'm about to get married, pero may ibang tinukasyon. Gano'ng katagal mo na sa iyo? Ay naman tayo mo! Kaya ako Salamat Anisal. Sada na mong kuha nito. At responsibilidad ko yung Salamat, panagutan siya. sinisisi mo ba ako nagtatrabaho ka na ngayon? Di naman kita pinilit na pakasalan ako ah. Walang taon ka naman wala, ni ho. Wala kang paliwanag. Ni Honey ho. Gusto yung Oh, Upland rice. Pinapay sa aming birthday. Thank you. Kapangan ako, iuwi mo na agad ang Thank you bata. sa blessings. Believe na habang panahon ninyo, manolo. Pinapres Ikaw, touch me! Hindi ako nagpunta dito para makipag-diskusyon. O sige, kapasyon namin ang bata. Welcome back to Anong Ganap. Sub-zero man ang temperatura ng kanilang pelikula, mainit naman tinanggap ng Sub-zero. sina Adam Mulak at Alice Dixon sa media conference para sa kanilang box-love story thriller, Nook, Anong Ganap. Nook, anong ganap? Mahayang na siya. Masayang sinagot ng ultimate heartthrob na si Aga Mulak at timeless beauty na si Alice Dixon, pati na rin ang direktor ng pelikula na si Veronica Velasco ang mga tanong sa kanilang ng-press. Ano kasi, mahirap talaga siyang puntahan. Even for us, yung mga konti pa lang mag-shoot doon kasi yung logistics na mag-shoot ka sa Greenland, sobrang mahal at saka sobrang hirap. Even physically, shooting in negative 17 degrees, hindi siya, parang isa siya. It was easy to say yes to this kind of a project, and nagkataon lang na may dumating na ganong offer. Kung dumating naman yan kahit 5 years ago or 8 years ago or 10 years ago, I would have said yes also. Aga has always been a good actor, great actor, so humahabol ako. Trying to meet everybody's expectations. Excited ang mapanood ng lahat ang naiibang kwentong kinunan pa sa malamig na lugar ng Nook sa Greenland. Sana po magustuhan ninyo yung pelikula namin. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagpunta. Ang Mulak at Alice Dixon, ang Nook, mapapanood na simula November 6 sa mga sinihan. Pagkahayang. Nagbabalik na nag-iisang sikat. Excited na nga si Katrina Velarde sa nalalapit niyang second major solo concert na gaganapin sa New Frontier Theater. Sikat ito, Anong Ganap. Nagkaroon ng isang intimate press con ng Tulay Diva para sa kanyang bagong pasabog. Originally po talaga, dating ko itong concert po na to. Tapos after few weeks po nang sinabi ko sa akin itong sikwa, na okay, huwag tayong repeat. So, kailangan mas bago yung lahat. Ngayon pa lang ay todo ensayo na si Katrina sa mga hinahandang birit at ibang kumanda. In terms po sa mga songs, mas ngayon po siguro, ngayon po mas siguro po yung instrument po siguro, mas ako po, mas malilinis ko po yung sarili ko sa mga songs na gagawin ko po ngayon. Nung una po kasi mas more on may mga production numbers, ngayon po mas gusto ko po lang magpunta ko lang po talaga sa music lang po. Awit at pag-record ng kanyang sariling awitin. Halang init. Panihapon, early panihapon.
しいペーパームをご紹介します。このミルクレープはフレッシュクリーム、フレッシュカスタード、20枚のカスタードで美味しさを作っています。So na. ペーパームとても美味しいです。Bye. Masarap po.